Hello Beshies! Guys, this is Fiona of OFW here in Taiwan. So welcome to my channel. This video, samahan nyo kami pumuntang COSTCO. And yung bago nga lang kami pumunta ng COSTCO, kami ay kakain muna. So samahan nyo kami sa aming food trip. Hello guys! Nandito kami sa Hsinchu City here in Miaoli and we are looking for restaurant. So, hanap-hanap lang kami ng murang kainan. And ito nga pala yung Hsinchu. Lagi namin itong pinupuntahan. Ito yung pinakamalapit dito sa area namin sa may Dingtapu. Hello Beshies! Eto, kain na kami. So, enjoy lang namin yung meal namin. Shout kay Rambo. So, ngayon ay nag-rent kami ng taxi para mapadali yung biyahe namin. Kasi kung wala yung rent namin ay 600 NTD. So, 5 kami maghahati-hati dun sa bill. Kasi kung mag-ano kami, kung magta-taxi po ng train, tapos sa train, after mag-train pala, magta-taxi ulit kami, hindi convenient. So, ito, isang diretsahan na lang. Paliwanag niya. Sabi, toothpick ako eh. This is a membership shopping center. So you need to have the COSTCO card. This is where The registration area. If you don't have the card, just go to this area and register. How much? 1,000? 1,000 NT? 1350. 1,350 and 1,300. The second one is the supplementary holder. So ayan, pwede. Only 3 people allowed dito sa one card, 3 people allowed. So pa-register 1,350. So nakita nyo naman yun. And eto, pwede na makapasok and let's go shopping!
Bukal yung posible ito. Ang yaman! Ang yaman! Ito lang ako. So, ito po, bayaran time na, tsaka pagod na. So, ay yung mga napamili namin. Sir Dolpus, next time, sama ka sa amin. Ito, tapos na yung araw. Marami kami napamili ngayon. So, yun, na-enjoy namin. So, sa mga Pilipino dyan, OFW, kung gusto nyo magpa-package or anything na makapadala sa Pilipinas, nire-recommend ko ang COSTCO. Yung mga wholesale products, yung makikita nyo doon, and quality Yan mo sa items. akin, Ma'am Metik. Bye-bye mga beshies! Ingat kayo! Bye-bye!